10. Healthy morning habits para sa malusog na kidney at iwas dialysis. Kung madalas kang makaramdam ng pananakit sa bandang tagiliran, laging namamaga ang paa o palaging parang kulang ang ihi mo tuwing umaga, baka may kinalaman na ito sa kidneys mo. Maraming Pilipino ang hindi namamalayan na unti-unti na humihina ang function ng kanilang bato. At ang masaklap, madalas lang itong madiskubre kapag huli na, kapag kailangan sumailalim sa dialysis. Pero ang totoo, maraming simpleng hakbang tuwing umaga ang pwedeng gawin para mapanatiling malusog ang kidneys mo at maiwasan ang dialysis sa hinaharap. Isa sa pinakamabisang paraan ay ang ugaling uminom ng maligamgam na tubig pagkagising. Kapag natutulog tayo, halos 8 oras tayong hindi umiinom ng tubig. Kaya pagbangon sa umaga, dehydrated ang katawan. At ang pinakaunang organ na naapektuhan ng dehydration ay ang kidneys. Kung hindi sapat ang tubig sa katawan, nahihirapan ang kidneys na salain ang toxins sa dugo. Sa paglipas ng panahon, ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit bumabagsak ang kidney function. Kaya ang pag-inom ng isang baso ng maligamgam na tubig pagkagising ay isang napakasimpleng paraan para matulungan ang kidneys sa trabaho nila. Bukod sa tubig, isa pang mahalagang habit ay ang pag-iwas muna sa kape agad-agad sa umaga. Maraming Pilipino ang unang ginagawa ay magtimpla ng kape. Pero kung ikaw ay may history ng kidney problems o mataas ang blood pressure, dapat ay i-prioritize mo muna ang hydration bago caffeine. Ang kape ay natural na diuretic. Pinapabilis nito ang pag-ihi, kaya mas mabilis kang madidehydrate. Kapag palaging nauna ang kape bago tubig, mas madaling mapagod ang kidneys sa pag-filter ng dugo na kulang sa fluid. Kasunod nito, mahalaga rin ang regular na pagdumi tuwing umaga. Baka iniisip mo, ano naman ang kinalaman ng pagdumi sa kidney health? Simple lang, kapag hindi regular ang bowel movement mo, naipon ang toxins sa loob ng katawan. Ang kidneys ang isa sa mga pangunahing organs na tumutulong para alisin ang mga lason na hindi na ilalabas sa pagdumi. Kaya kapag constipated ka, nadadouble ang trabaho ng kidneys. Mas mabuti kung sisimulan mo ang araw sa pagkain ng high-fiber breakfast tulad ng oats, saging o papaya para tulungan ang bituka mong gumalaw. Isang underrated pero napahalagang habit din ay ang hindi pagpipigil ng ihi pagkagising. Marami ang may ugali na pinipigilan muna ang ihi at naghihintay pa bago bumangon. Pero ang ganitong habit ay delikado sa kidneys. Kapag matagal mong pinipigilan ang ihi, na-stretch ang bladder at nagkakaroon ng pressure sa kidneys. Kung paulit-ulit itong nangyayari, maaring magdulot ito ng urinary tract infection na sa kalaunan ay posibleng makaapekto rin sa kidney function. Kaya kung ihi na, huwag na itong tiisin. Sunod dito, subukang gumising ng hindi huli. Ayon sa ilang pag-aaral, ang mga taong may consistent na sleep-wake cycle ay mas may magandang kidney function. Ang circadian rhythm o body clock natin ay konektado rin sa kidney hormones tulad ng renin at aldosterone. Kapag hindi ka regular ang tulog at gising, naapektuhan ang hormonal balance na mahalaga sa regulation ng blood pressure at fluid balance sa katawan. Mga bagay na direktang nakakaapekto sa kidney health. Huwag ding kakalimutan ang pag-unat at maikling stretching exercises tuwing umaga. Baka sabihin mo, anong kinalaman yan sa kidneys? Pero ang katotohanan, ang maikling physical activity sa umaga ay nakakatulong para ma-activate ang blood circulation. Kapag mas maganda ang daloy ng dugo, mas mahusay ang pag-supply ng oxygen at nutrients sa kidneys. At hindi mo na kailangan ng mabigat na workout. Isang simpleng stretching habang nakaupo o nakatayo ay sapat na para simulan ang circulation ng katawan. Importante rin na iwasan ang agad-agad na pagkain ng maalat sa agahan. Maaring masarap ang tuyo, itlog na maalat, at instant noodles. Pero alam mo bang ang sobrang sodium sa umaga ay pwedeng magtaas agad ng blood pressure? Kapag palaging mataas ang pressure ng dugo, mas nahirapan ang kidneys na i-filter ito. Habang tumatagal, pwedeng mauwi ito sa chronic kidney disease. Kaya kung gusto mong pangalagaan ang kidneys mo, piliin ang mga almusal na mababa sa asin at mataas sa potassium, tulad ng saging, kamote at spinach. Isa pang epektibong habit tuwing umaga ay ang pag-inom ng herbal teas gaya ng sambong, banaba o barley tea. Ang mga halamang gamot na ito ay kilalang tumutulong sa urinary system. Ang sambong, halimbawa, ay may diuretic effect na tumutulong sa pag-alis ng excess fluid at asin sa katawan, isang magandang suporta sa trabaho ng kidneys. Hindi mo kailangan uminom araw-araw, pero kahit 2-3 times a week ay malaking tulong na ito sa detoxification process ng katawan.
Pwede ring subukan ang pagkain ng prutas na may mataas na water content sa umaga, tulad ng pakwan o pipino. Dahil mataas ito sa tubig, nakakatulong ito sa hydration ng katawan habang nagbibigay rin ng natural electrolytes na kailangan ng kidneys. Ang potassium mula sa prutas na ito ay tumutulong sa pag-regulate ng fluid balance, habang ang antioxidants nito ay panlaban sa inflammation ng kidneys. At syempre, hindi mawawala ang mahalagang habit na pag-iwas sa paninigarilyo o exposure sa second-hand smoke tuwing umaga. Marami ang hindi nakakaalam na ang mga toxins mula sa sigarilyo ay pumapasok sa bloodstream at kailangang salain ng kidneys. Sa araw-araw na exposure, napapagod ang mga bato at mas bumibilis ang pagkasira nito. Kaya kung may kasamahan ka sa bahay na naninigarilyo sa umaga, mas mabuting umiwas ka na. Lahat ng simpleng habit na ito sa umaga ay may malaking epekto sa pangkalahatang kalusugan ng kidneys mo. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki, hindi mo kailangang uminom ng mamahaling supplements. Ang kailangan lang ay consistency at malasakit sa sariling katawan. Tandaan, ang kidney disease ay madalas tahimik, walang sintomas sa umpisa, pero biglang lalala kapag huli na. Kaya habang may pagkataon pa, gawin mo na ang mga healthy morning habits na ito araw-araw. Isa rin sa hindi napapansin pero napakahalagang habit tuwing umaga ay ang pag-monitor ng timbang sa pare-parehong oras bawat araw. Maaring sabihin ng iba na OA ito. Pero ang totoo, isa ito sa mga unang paraan para malaman kung may fluid retention na nangyayari sa katawan. Isang babalang senyales na ang kidneys mo ay hindi naganap na nakakapaglabas ng sobrang tubig. Kung napansin mong bigla kang tumaba ng 2 hanggang 3 kilo sa loob ng ilang araw, pero hindi naman dumami ang pagkain mo, baka ito ay tubig na naipon sa katawan. Mas mainam na ma-detect ito agad habang maaga pa kaysa sa humantong pa sa dialysis o heart failure. May mga tao ring nakakalimutan i-manage ang stress sa umaga. Pagkagising pa lang, abala na agad sa cellphone, stress agad sa trabaho, at mainit ang ulo. Pero alam mo bang ang chronic stress ay may direktang epekto sa blood pressure at kidney function? Ang cortisol o stress hormone kapag laging mataas sa katawan ay nakakaapekto sa blood vessels ng kidneys. Isa ito sa mga dahilan kung bakit maraming high blood ay nauuwi rin sa kidney failure. Kaya napakahalaga ng paglalaan ng ilang minuto tuwing umaga para huminga ng malalim, magdasal o mag-meditate. Simpleng habit pero napakalaking epekto sa overall kidney health. Isa pa ang pag-iwas sa mga pain relievers sa umaga, lalo na kung hindi naman sobrang kailangan. Maraming Pilipino ang sanay na uminom agad ng mefenamic acid, ibuprofen o paracetamol kahit sa kaunting pananakit. Pero madalas na pag-inom ng mga NSAIDs o non-steroidal anti-inflammatory drugs ay napapatunayang nakakapinsala sa kidneys kapag walang proper supervision. Kung ito ay araw-araw mong ginagawa, maaring hindi mo namamalayan na unti-unti na nitong sinisira ang filtration capacity ng kidneys mo. Mas mainam na subukan muna ang natural remedies tulad ng pag-inom ng turmeric tea o paglalagay ng warm compress, lalo na kung hindi naman matindi ang sakit. Hindi rin dapat kalimutan ang tamang breakfast steaming. May mga tao kasing pinipili ang coffee-only breakfast at maghihintay pa ng tanghali bago kumain. Pero ang prolonged fasting sa umaga, lalo na kung hindi tama ang pag-rehydrate, ay maaring magdulot ng electrolyte imbalance na makaapekto sa kidneys. Ang katawan mo ay nagfa-fast habang natutulog, kaya importante na huwag itong patagalin pa ng sobra sa umaga. Kahit isang light breakfast na may prutas, whole grains at tubig ay sapat na para magbigay ng tamang enerhiya at fluid support sa organs mo kasama na ang kidneys. Mahalaga rin na iwasan ang sobrang lamig na inumin pagkagising. Bagamat refreshing ang malamig na tubig o malamig na juice, tandaan na ang kidneys ay mas sensitibo kapag ang katawan ay galing pa sa pahinga. Mas mainam pa rin ang maligamgam o room temperature water para hindi biglayin ang internal organs, lalo na sa mga may existing kidney issues. Hindi ito ibig sabihin na masama ang malamig na tubig, pero sa unang oras na umaga, mas pinapabora ng katawan ang banayad na simula. Ang isa pang magandang habit tuwing umaga ay ang pag-check ng kulay ng ihi. Oo, simpleng bagay ito pero napakalaking indicator ng kidney health. Kapag sobrang dilaw o dark yellow ang ihi mo sa umaga, maaring senyales ito na kulang ka sa tubig o may underlying kidney stress. Ang malinaw o pale yellow na ihi ay palatandaan hydrated ka at maayos ang filtration ng kidneys. Kung mapapansin mong may pagbabago sa kulay o may bahid ng dugo o mabahong amoy, huwag baliwalain.
Ito ay maaaring early sign ng UTI o kidney infection. Kasama rin sa mga simpleng umagang habit ay ang pag-inom ng lemon water. Hindi ito magic drink pero may mga benepisyo ito lalo na sa kidney function. Ang lemon ay may citric acid na maaaring makatulong sa pag-iwas ng formation ng kidney stones. Bukod pa dito, ito rin ay tumutulong sa pag-stimulate ng digestion at pag-alis ng toxin sa katawan. Hindi kailangan marami. Isang slice ng lemon sa maligamgam na tubig ay sapat na. Pero paalala rin na ito ay hindi para sa lahat, lalo na sa may hyperacidity o acid reflux. Kung ikaw naman ay may intense na gamot para sa high blood, diabetes o ibang kondisyon, siguraduhin mong iniinom ito ng tama at consistent tuwing umaga. Ang hindi pagsunod sa tamang oras ng gamot ay isa sa mga dahilan kung bakit lumalala ang kondisyon at nadadamay ang kidneys. Ang high blood pressure at uncontrolled blood sugar ang dalawa sa pinakamatinding kaaway ng kidney function. Kaya kahit simpleng habit lang na pag-inom ng gamot on time, napakahalaga na para sa pangmatagalang kalusugan ng bato. At higit sa lahat, alagaan mo ang mindset mo tuwing umaga. Hindi lang pisikal ang usapan pagdating sa kidney health. Pati mental at emotional state ay may epekto. Kung palagi kang gigising na irritable, walang gana at stress agad sa buhay, unti-unti nitong naapektuhan ang iyong habits, pagkain at pangalaga sa sarili. Pero kung magsisimula ka ng araw na may pasasalamat, may pagmamalasakit sa katawan at may disiplina, mas malaki ang tsansa na maiwasan mo ang mga sakit na madalas dumarapo sa walang pakialam sa sariling kalusugan. Ang kidneys mo ay tahimik na nagtatrabaho sa buong katawan araw-araw. Hindi ito maingay, hindi ito nagpaparamdam agad kapag pagod na. Pero kapag napabayaan mo ito, bigla na lang darating ang sintomas. Pamamaga, pagsusuka, pagtaas ng creatinine, at ang masaklap dialysis. Kaya habang maaga pa, habang kaya pang baguhin ang lifestyle, simulan mo sa umaga. Doon nagsisimula ang disiplina. Doon mo sinasanay ang katawan sa mga simpleng habits na magtatagal ng pangmatagalan. Isang baso ng tubig, iwas sa sobrang alat, paggalaw kahit konti, pag-check ng ihi, tamang tulog. Lahat ito ay tila maliliit lang na bagay. Pero pag pinagsama-sama araw-araw, malaki ang epekto. Ang goal natin ay hindi lang iwas dialysis, kundi ang magkaroon ng malusog, masigla, at komportableng pagtanda. Hindi kailangan perfect ka. Ang mahalaga ay consistent ka. At sa bawat araw na ginagawa mo ang mga healthy morning habits na ito, binibigyan mo ng mas maraming tao ng kidneys mo para magtrabaho ng maayos. Kung nakakaranas ka na ngayon ng mga senyales ng paghina ng kidneys, madalas na pag-ihi sa gabi, laging pagod, pamamanas, o hindi makaihi na maayos, huwag mo itong ipagsawalang bahala. Kumonsulta agad sa iyong doktor at kasabay nito, simulan mo ng baguhin ang mga morning habits mo. Tandaan mo, walang masyadong maaga pagdating sa pag-aalaga ng bato, pero napakaraming masyadong huli. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa aming channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching and we'll see you in the next video.